Guys, ito na pala yung second part ng paggawa ng thumbnail. So, punta ulit tayo sa PICS ART. So, ipa-plus natin. Yan. So, start editing na tayo. So, ito yung nag-picture na ako kanina. So, yun na lang yung pipiliin natin na background. All photos. So, piliin natin yung picture na ginawa ko. Yan. So, parehas ng ginawa natin nung una. Gagamitin natin yung tools. Press nyo yung tools and then crop. So, piliin nyo yung YouTube size. So, bandang huli yon, YouTube size. Then, i-check na natin. So, after nang ma-check, maglagay na tayo ng text. So, yung nauna natin, nag-cut out tayo. Ngayon, text na agad. So, mas madali na to. Bawa, gusto nyo English. How to make thumbnail on Picsart. Check na natin. So, ayan guys. Pag nandyan na yung text, palakihin na lang natin to. Adjust nyo. So, pili lang kayo ng mga font size. So, nasa inyo yun kung anong gusto nyong font size. Yan, iba-iba yung font size. Pero, mas maganda na guys yung Sigma 1. So, mas malaki siya, tsaka mas bolder. And then, pili tayo ng color. So, yung kulay na gusto nyo. Bawa, kulay pink. Okay. Check nyo lang, kulay pink, and then pili tayo ng stroke. So, yung stroke nya, yan, yung sa gilid nya. So, ito pwede rin yung palakihin, yung amount. Ito yung amount nya. So, yan, pwede rin kulay white. Yan, depende sa inyo kung ano yung gusto nyo. Kulay black. So, i-black na lang natin. So, check na natin. Yun na yun. How to make thumbnail on Picsart. So, isa pang pwedeng way na gawin natin is yung sa kanyang border. So, yung border niya, pwede rin natin palitan. So, meron siyang outer, inner. So, yung outer, inner, yung sa outer niyang pwede niyang palakihin. Yung sa inner naman, yung sa loob, pwede palakihin, paliitin. So, nasa sa inyo yun. Radius. Yan. Kung gusto nyong may siya, curve sa corner. So, yan. Gawin natin. Pwede natin palitan yung kulay. Diba? Kulay green. Check. So, yung kulay white sa inner, pwede rin natin palitan ng kulay. Halimbawa, pink. Check. So, ganun lang guys. So, meron na tayong Picsart na hindi na natin kailangan mag-cut ng picture kasi nandyan na yung picture nyo. So, nasa sa inyo pa rin yan guys kung gusto nyo. Kung wala kayong picture, pwede rin. So, yan. Check na natin. So, yan. Natapos na yung thumbnail natin. Pwede na natin siyang... So,
So, i-press nyo lang yung arrow sa taas para mag-save na tayo. Save. Save. Gallery. Yan. Automatic. Punta na siya sa gallery. So, tapos na tayo. And then, yung ituturo ko sa inyo kung paano pa rin yung paglalagay ng thumbnail dun sa video. So, kung meron na kayong YouTube Studio, punta tayo dun. YouTube Studio. Press nyo lang to. So, ilalagay na natin yung thumbnail sa video. Ito na yun. So, makikita nyo dyan, analytic, review, videos. So, ito yung video natin, wala pang thumbnail, kaya lagyan na natin ng thumbnail. So, ganito lang guys. Press nyo itong mismong video. Yan. And then, yung lapis dito sa taas, i-press nyo. Yan. Yan. Press nyo rin yung lapis ulit. And then, yung thumbnail natin, piliin natin. Yan. So, pili tayo. So, marami na akong thumbnail na nagawa. So, pipiliin ko ito. Saan na? So, ito na lang guys. Pili tayo ng thumbnail na gawa na. Yan. So, yan guys. Select natin. Select. Yan. So, meron na tayong thumbnail sa ating YouTube video. So, ganun lang kasimple yung paglalagay ng thumbnail. Okay yan guys. So, yan na yung last video sa paggawa ng thumbnail at kung paano yung paglalagay ng thumbnail sa mismong video. So, that's it guys. Don't forget to like and share and subscribe to my channel, and don't forget to press the bell button para ma-notify kayo sa aking next video. Yun lang guys. See you on my next video.